Please say something. Brad, thanks for inviting us in Yeah. your place. Yes. Ganda ng resort mo, pre. Oo, thank you.
Mas maganda itong motor. Sino ba may-ari? Ito model ng talong yan eh. Yung sinasabi, pre. Model daw. Ilawan eh. Ang kuya mo, kamusta na? Malaki siya. Ang kadnet. Oo. Ikaw din, mas lalaki ka dyan. Yeah. Nakitites na. Nangiisda sila oh. Ang ganda ng mulak yan. Ang ganda ng mulak. Mulak. Mulak eh, tite. Mulak eh. Yung mag-swimming, wala na ako pang... Ano ba nito? Ano? Dampa? Paluto? Pre? Ayos pala to eh. Mana kay Iton. Mana kay Iton pala to. Sige. Ayos, adventurous. Oo. Sabi mo, ano, yakapin yung kawayan. Yakapin yung kawayan, sabi. Yakapin yung kawayan. Ton, may iuwi kayo. Ay, depende. Paglabas mo, sana akong gabayan. Kaya pala samanting sa'yo. Yung kausap ang magbabayad, di ba? Pare Edgar. Si Paul may dalang wallet. Oh? Oo, kaya siya nasa harap eh. Uy, si Miguel. Si ano? Mamaya. Pabalik tayo dyan. Yung nakabila mo ng pagbayaran. Kami take charge. Picture. Alright. Oh guys. Okay. Tatlo pa to. Okay, sasama ngayon ako. KSC reunion. Pag puti-fishing kayo, sama ka dito. Meron din akong radyo. Di sa kubo? Yun! Parang lang. Sa pagdala. Pre, kanina yan. Kay Noy. Okay. Loy! Ay ka papasok mo na. Dalawang motor. Ano yung pinakamahinang takbo mo, pre? Pinakamahinang takbo mo kanina. Hindi ka marunong matrat eh. Ganun lang siya. Pitik-pitik lang eh. Hindi nakakatakot pag gano'n siya, pag nawala eh. Ang bilis. Napansin ko eh, ako nakapiga ako ganun sa kanya. Kahit bakit. Ako natatapat, yung mukha ko naman parang ng tambucho eh. Sabi ko, sarap ng Hindi, triyan. matindi yung ano na. Puli. Oo, nakapuli pa yan. Naka-stack. Di ba kunyari bola yan? Yung stock hanggang dito lang. Oo. Dinagdagan ng pang ganun. Kaya hanggang Parang palaman, ano, Brad? umaabot dito yung bola. Swiss! In-extend pa. Umaabot dito yung bola. Oo. Ano na to, ano? Ano ang ginawa mo? Ganun lang talaga yung original. Tapos ginanon mo pa. Bukang-buka. Di lampas yung bola. Labas nga doon sa may ano. Sa may tawag. Yan! Ay, ate, kami din. Brad, hinalop yung coffee. Alas 6 pa sila na dyan. Anong oras tayo dumating? Alas 9. Alam mo, Pare, kaya dito matagal, ano, para yung sa grupo, mahaba ang bonding moments. Oo, ganun yun. O, sige na. If we hold on together. Ayaw. Kaya manang-mana si Smith. Oo, nauna. Si Lo yun, ito sa si Tina. Ang tataba ng straw dito. Ang iikli pa. No? Parang mic lang. Ano ba yung straw nila? Ice straw. Maawa ka ng chicks eh. Mga ganyan, mga format Tito Chris. Yeah! Sorry, sinasarado. Sa yung buhok pa rin, ginaganon yung buhok. Format dito, please. Format Tito Chris. Yo! Manang-mana sa dati niya, eh, no? Ha? Yan na yan. Huwag maglalaro. Isa lang. Ay, wala si Jomar. Don't lose your way. Each passing day. Diba naalala mo si Eton, yung sa Kawala? Nakakita na naman ng punong ano, no? Kaya nga. Yung mapos. Tangin na, tininay ko ulit, kaya pa. Sana,
Kaya dyan dito. Sa Cardona. Naalala mo si Kapumpe. APC? Pag sumasagot na po, hello, walang H. Hello. Yung paghanga niya, yung hanip. Ito, hanip. Sarap naman yan. Para makakuha ka ng baso dito. Ed. Ano? Reunited. Bakit? Anong luma? Hindi, binom pa rin ako. Pero yung uminom na may ako. Ah. Panggabi ako. Ay, di Hindi, sasakit ulo ko. tatakpan namin. Ha? Araw. Tapos lagyan natin ni Rumon. Ito lang ang baso. Mamaya, tapos lagyan natin ni Rumon. Sige, mamaya. Pangwala bagad. Sige. Ano kayo? Sisiyar na ako, napipisa na yung ulo ng pagong. Excited ng ano eh. Magmotor eh. Kaya enjoy siya eh. Oh guys, smile. Dendene. Tayo napunta ng bubo. Kasi, Congratulations. Alis na ang bangka. Si Miguel. Pare, napapagkamala kita. Akala ko ikaw yung anak dito. Kanina pa ako. Kanina pa ako. Kanina sabi ko, Loy. Dapat. Go, go. sa iconic ito. Yun, oh. Kaya pa ba? Yun, oh. Ayan, makita ni Ana to. After how many? Iconic. Lupit! After how many? Sabi ng anak mo, ano ba yung pinagagawa ng tatay ko? This ain't a song for the broken hearted. No silent prayer for faith departed. I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud.